sa parehong mga kalsada, siguradong magkakaroon ng malalaking congestion ng trapiko. Ang Commonwealth Avenue ay isang pangunahing kalsada, kung saan maraming sasakyan ang dadaan araw-araw. Ngunit dahil sa inaasahang dami ng mga sasakyan na pupunta sa batasang pambansa para sa ika-dalawang State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., Inaabisuhan na ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang mga motorista na maasahan ang mabigat na trapiko sa Commonwealth Avenue sa lunes. Ayon kay MMDA Acting Chairman Attorney Don Artes, maglalagay sila ng mahigit sa isang libot ang mga traffic enforcers upang pamahalaan ang trapiko. Dahil dito, posibleng may mga kalsada ring isara, at magkakaroon din ng rerouting plan. Isasagawa rin ang zipper lane o Counterflow sa southbound portion ng Commonwealth Avenue upang bigyang daan ang mga sasakyan ng mga bisitang pupunta sa batasang pambansa. Upang makaiwas sa malalang trapiko, pinapayuhan ang mga motorista na maghanap ng mga alternatibong ruta. Para sa mga sasakyan na galing sa Quezon Memorial Circle at pupunta sa Fairview mula sa Elliptical Road, maaaring dumaan sa May North Avenue, kumanan sa Mindanao Avenue, at bumalik sa Sauyo Road o Kirino Highway patungo sa kanilang patutunguhan Sa mga sasakyang pupunta naman sa Quezon Memorial Circle mula sa Fairview, maaaring dumaan sa Sauyo Road o Kirino Highway, lumiko sa kaliwa sa Mindanao Avenue at magpatuloy sa North Avenue. Para sa mga light vehicle, maaaring dumaan sa C5 Road, kumanan sa Magiting Street, kakanan sa Maginhawa Street, lumiko sa kaliwa sa Mayaman Street at magpatuloy sa Kalayaan Avenue. Samantala, ang mga truck na manggagaling sa C5 ay maaaring dumaan sa Luzon Flyover, kumanan sa Congressional Avenue, at magpatuloy sa kanilang patutunguhan. Sa lunes rin, magkakaroon ng MMDA ng interagency monitoring sa kanilang bagong command center upang bantayan ang kalagayan ng trapiko. May mga interagency task force na nagmumonitor ng iba't ibang kaganapan sa kalsada, tulad ng mga batang sumasablay at mga aktibidad sa zona. Bilang paghahanda sa posibleng tigil pasada, magde-deploy ang MMDA ng mga bus na mag-aalok ng libreng sakay sa mga lugar kung saan may mga stranded na mga pasahero. Gayunpaman, hindi agad ito ay deploy upang maiwasan ang pag-aagawan ng mga pasahero sa mga nalalabing pampublikong transportasyon. Ang mga libreng sakay ay ipapadala lamang sa mga lugar na may mga ipon ng mga pasahero na hindi makakuha ng sasakyan. Ayon sa MMDA, natutunan nila ang mga pagpapabuti mula sa nakaraang interagency monitoring ng tigil pasada noong Marso. Dahil dito, inaasahan na mas maayos at makoordinated ang kanilang pagtugon para sa ikalawang zona ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa mga sumusunod na araw, magpatuloy po tayong maging maingat sa pagmamaneho at sundin ang mga kautusan ng mga traffic enforcers. Mahalaga po na tayo'y maging responsable upang maiwasan ang aksidente at masigurong maganda ang daloy ng ating trapiko sa Commonwealth Avenue. Maraming salamat po sa inyong panunood. Mabuhay ang mga kasensei!